guys ang ating rice harvester, Kubota ER Dynamax Rebel 470. We're going to start the rice harvest 2023. Check it out. Welcome back to my channel, and here we are in the mountain area, and we're going to harvest. Ito ang ating harvest guys. Ito yung harvest natin. Uy, nasan mo? Yan ang ating i-harvest. Ayan. In the mountain area. Look at that one. Check it out. So yan na nga guys ang ating rice harvester, Kubota ER Dynamax Rebel 470. La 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 la. We're going to start the rice harvest 2023. Check it out. So yun na guys, nag-start lang. And kung mapapansin nyo guys, etong area na to, pasipag yung may-ari. So, binawasan niya yon para yung machine natin ay hindi na mahihirapan sa pag corner. Ayan. Doon. Pero hindi na ginawa. Every corner yan ay binawasan niya ng kinat niya. Tapos diretso na yan.
So, ayan. Hindi masyadong mahirapan ang ating kuboto. Siguro eh. So, ito yung po natin. Ayan. Look at that. Wala po. Ayan.
pala. Ayan, loading na tayo guys. Loading. Ayan, loading tayo guys. Loading. Dito sa ating malaking sako. Ang linis po, ang linis. Punong-puno.